Hi, hi. Hello. I see that with respect. Yes, thank you. Hello, can you see there? Hi, Montel. For hygiene. Hi, Arlie. Happy New Year. Happy New Year, everyone. I'm fine. Happy New Year. Respect my friend. I keep going on. Thank you, Matthew. Tony Boy. Jackson, nice.
You're welcome. Thank you so much. Everyone likes thanking flowers. Definitely. Everyone likes thanking much. Happy New Year! Why, thank you. I like now. I'm a hard time and what? Happy Toy, I'm fine. I'm making for the I want to play that. So for my brother. Honest with you.
Michelle. Oh, hi, Golan. 21 people watching this support channel. Thank you, Matthew. Morning po. Aga, kamusta po? Sobra daw ang paghagad na mahiling sa iyo. Gayon, niya na aga o mo. Thank you, Kuya Joy. Good morning. Saan ka mo, Mahay? I thank you to 12 people like this. Thank you, Matthew. Pa-jacket ba? Lamig ba? What are you doing? I'm cooking. Huh? Sorry. Sige. Yada siya mo. Yada mo to. May danso.
Beglon. Thank you. Magandang umaga. Magandang umaga din. It's Beglon. Donnie. Dili pa, matulog pa lang ako. Nakakarigis ka na? Thank you so much, guys. Thank you, Bernardo. Marcos, thank you. Marcos, yeah. Thank you.
Parang nasik niyan. Iyak ka na ulit. Hindi. Magbusok na siya. Ulog pag yan. Pag-hali, may makulog. Pero pag ako po, nakaano sila,
Ano yung ulam? Yung ham? Madara lang ako sa makaregas ako dito. Ba't punta ka sa ospital, Che? Oo. Iatid pa kita? Si Jamil, tumatod sa ako si Jamil. Ay, si Jamal na? Mm. Kung kasi wala ko license. Ano, ulamin mamaya? Ikaw na ang bahala dito kasi nandun ako. Ha? Ikaw na ang bahala dito kasi mabantay ako. Ano, sumikat ko yung mayroon na baka hindi rin makalimutan. Ados niyan, diri. Abi ko ako makadto ay ungay ana. Kaya tagang ko sa rason mga sobre. Lalagyan mo nga ito. Ang ganun, bibigay pala. Ano? Kasi ilalagay ko yun sa ano. Lalagyan mo ng pangalan mo. Sugres ano to? Sa ano? Sa bulan. Makakadto ako. Mamaya sa bulan. Ngatod mo yan. Tama na ilor na yun. Oo. Ay, paano na yan? Galing niya mamaya. Ano? Okay daw. My God. Oh my God. God can just follow that. Oh my God. Oh my God. Yeah, crazy. So white people in the world. What? Oh my God. Wait. Ay, Lord. God. So, I'm going to the hospital. No. For my father. I'm Sheryl. Thank you.
Hi, William Warren. Happy New Year. Pretty face, nice body. Thank you. You be safe. Thank you. He heading back to the hospital. Yeah, I'm going to the hospital. Father. Kumusta po? Okay naman. Thank you guys. Gang of time. Sure. Oh my god. Okay, send super chat before I shoot my feet. Shall thank you the pig. Yes, for my father. Hope to see you monetize shall. Thank you so much, guys. Chester, thanks so much. I hit the like. Thank you, sir. Halata kay makuha lang ako kay dito ako makarigos Saan? sa ospital. Hindi dito maligo. Saan na tong kape natin? Dito. Sa tulog ni Babing ah. Sa tulog ni Babing ah. Oh my God. Good job.
Bilhan mo nga muna ako sa shampoo. Nagasi ka sa akin. Doon na, para damit. Bukas to. Bilog. Ah. Ano dyan po? Pagmulig. Pink? Maski kahit ano. Just good person. Thank you so much, guys. Thank you so much. Happy New Year! Dari doon pa. Oh, balik pa ako. What's up? Kumusta ang Manila? Manila magyap. Aray. Thank you so much. Yes, what can I do now? Ngayon. Sabi ko, going to the hospital now. Tama ka to na kita. Kana na. Going. Ay, Bing. Magmelo ka, Bing? Ha? Ang masusin ng motor ni Igdoy. Ayun na yun. Ready. Ready sa ako. Kaya mabagat mong kami doon. Dito naman ang motor. Iwan mo. Ay, oo, bastos. Sige mo kay Grace. Oo. Isusisang mo ko. Ay, wala. Nakatingin. Kaya nga, ang gamitan sa dali sa pauwi. Ay, sinan madaso. Ano, commute na lang ito na, diba?
Dili. Makasundaw kang gawin. Ah, talaga. Ah. Sino nagdara kagabi sa motor? Si Richard. Ah, si Kay Richard. Change your phone. Come on. Okay. Thank you so much. Door Village. Village. Our home. Naka-live ako. Dano, beautiful couple. Sweet and beautiful. Ah, Didi. Where's your hat? Nice hat. Thank you. Ay, hindi na. Oo, nandun ka na. Ba? Oo. Okay, where's your hat? Hindi na maging okay ang gamot. Ay, grabe na ko pala.